Okay, it's Friday today, June 24. Punta tayo sa Walmart muna. Kasama din tayo, ayan. Si Pedro. Si Pedro, ayan o. Okay, let's go Walmart. Medyo mainit ang panahon ng oras na. Yeah. Alas 6, alas 7 na ng gabi. UC Berkeley bound. So nandito tayo sa Long Beach Walmart. Yan. Tara, let's. Init. Pero mas mahal. Ha? Mura lang siya, naka-sale. May turkey sausage pa. Marination. Achuete. Restroom lang tayo. Restroom. Long. Ganda yun. May fish tank ka. May fish tank. Shot. Exercise.
Walmart. Punta kami sa Lowe's. Lowe's naman kami. Okay, nandito kami naman sa Lowe's. Lowe's. Ang ganda to. Yun na? Ah. Okay, Lowe's. Ito, pangarap ko to. Araw makukuha ko rin yan. Kuha ko rin. Damn. Sa kanya, Ilan? Saan baba? isa ko, nahirapan ka. Kanina. Tapos,